naimpag nga bigat tayo kami. Kagayan ka usap. Unay, kahit kayo makablaawan, di na yung pag bigat siyo. Nang nanguruna ka dagiti duluwad, iti panawag, kunat kanayon ang kanin nga babasa gumadkatan. So, nakita dagito iti duluwad, kan kanayon nga subsupor o nababasa ka iti sarita na nangruna kayo ni Mr. Ariel Tabag, Sir Mabinosa, dagita, Mr. Aragon, Mr. Rambaud, Ma'am Bingayen, Ma'am Raquel, kata kayo amin na po naimbag na bigat tayo amin. Maragsakan ang tiga at takta, uray no saan ang kapartisipante dito yung kasnaan, kalikagong ko di umay obserbar at bigat. At sapay la kumanta saan niya kanayon nga dito ko rin ma'am, ay pagkaanayan na tanto ko mama DJ Paway. Then kaya kung alakad niyo akong daway ng mga wish kada kayo, manarimaan ako dito guling-guling festival dito Paway. Mabalin, kung masyar kayo, itikal dawan ti guling-guling festival ni March 8 ako. Kaya uray ito nurabi, mamalpas ti pasnaan, mabalik kayo maumay at dati programa ng ito nurabi. Paawis kayo ako ang nagaguming iti Paway. So, ako kabayo ng nagsarita, tayo ko na Diyos sa ina, tinig kang tagtilong daway ng